Hi mga moms. So, last Friday, si Gwen is talagang na-stress. No, na ano siya, paghihinaan ng loob. Alam mo yun, mabilis siyang sumuko. Hindi naman sa ayaw niya na, it's just parang na-frustrate. I don't know kung ano yung tamang term, pero since andito naman na tayo, ayan, kasama natin, hi madam. Madam, kamusta naman po ang pagiging palakpak queen? Hoy! Yes, nandito kami kasi hindi pa po nakakapasok sa Samgyup Salamat si Gwen. Ayan, halika, pasok tayo. Tapos nalabas din. Ayo! Pwede magsulisit? Wala sa mga kauban mo akong mamiki. Ano meron? Mga candidate sa Miss Tuba. Dito kakain. Sabay na kami. Apil me. Siya, candidate ka? Ay, ayaw. Hindi, siya yung manindate eh. Ayaw. Sige, halika na. Kami na lang ni Gwen. Can we have our Halika, dito tayo. Tara na. Dito tayo. Halika na! Halika na. Di ba sabi mo nung nakaraan, gusto natin mag-date dito. Halika na, kain tayo dito. Kakain kami dito. Halika na. Tama po. Kakain na tayo. It's already 12 o'clock, so I'm hungry na rin. I want everything. Pati mga stuff. Upo, lingkod. Kakain tayo. Nagugutom ako. Ito pag prank ka ito, gawa. Nakakaya naman kung ipaprank pa natin. Ano po maganda, ate? Ako, maganda. Anli po. Oo, Anli. Pwede pa ni paripte ka kasi mga atol yung isda, diba? Nangumpram. 649 po. 649 per head. Okay. Gano'ng kadali? Ayaw nyo man libre, Miss Tuba. Tapos, kung mag-aanli tayo is 649. So, Bakla ko nga, gastos na naman to. Kilala kita eh. ha? Wala ka naman pera. Ba't sinabi ko ba ikaw gumastos? Ito. Ano to mga to? Kung hindi po siya anli. Pero, May rice na po to. Kasama na po yung kung ano ulam. Mga kimchi, japchae, kangkong, tsaka lettuce. magkano yan? Depende po sa meat. Yung beef bulgogi po is 299 dahil. Isang beef bulgogi. Tapos, Tsaka, ano yung fried chicken? fried chicken po, chicken balls Ilan? siya. Ilang piraso siya? Marami rin siya. Ya, pila nga ni kapiraso gani na ya. Depende ba sa fried chicken? Fried chicken. Depende. Ay, ano yan? Yung nasa bowl? Oo, yes po. Okay. Di ba yung gusto mo nagluluto tayo kasi? No. Pag nagluluto kami is 649. 649 per head. Sige, yun na. Kasi gusto namin nagluluto. With drinks na ba yan? Without coke po. Walang drinks yun. Mag-add ng 180 Sa para 649. para anli ang iced tea. Hindi. Ayaw namin mag-ani na ice siguro. Water na. Water na. May service water naman kayo. Okay. Thank you. Kasi nung last, ano ba to? Last time pa po, nung bumalik ka ulit dito ba, anong buwan ba yun? Nagaya na siya sa akin na mag-samgyupsal tayo one time lang. O yun. Marami. Dito pwede naman dito din. Yes pa. So magsisamgyupsal. Nandaran ka ni Ella ng... Magraramen din kami. Doon yung yung mga... Hindi kasi, as usual, napanood na naman tayo ni Ate X. Thank you, Ate Cha! Sa atin siya. Kain daw tayo. Sabi niya, i-treat mo si Gwen. Ayoko nang naano siya, ganito, ganyan. Well, given naman, natural naman din na maramdaman niya yung mga ganong klaseng emosyon. Especially sa kanyang... Vlog kami. Charot. Charot. Uli nga ginagamit nila. Hindi, kasi nga, yung yung nagdadaan. Ay, dito pala yan. Kaya, ayan. Kaya kakain tayo na samgyupsal. Dito tayo magla-lunch. Yan! May uling na.
di ba? Diba? Ganito kasi yan kapag malamig, gaganyan ka. Pampas na. Thank you, Ate Cha, for this. Against the light, kaya ka naman. Against the light. Oh, parang, oh, di ba? Di ba? Hindi mali na naman ako. Tapos, eto na. Kumain na kami. Si Erika, dinamay ko. Sabi ko, favorite ko. Siyempre, gano'n na naman si Bakla sa parent. Eh, nilibre nga ako. Sabi ko, alam mo, dapat sinabi mo, dinamihan ko sana yung kain. Bobo talaga. Ano naman eh? Ayaw nga daw niya kasi dapat ka daw pili siya. Dapat sa kaibigan naming nuknukan ng kurin. Oh, hi. Gigi pala. What's your name? Gigi. Galunggo. Gago. Galunggo. Asawa daw? Sige, dali pa sa... Dali ah. Hindi kaya asawa. So, thank you so much, Ate Cha. So, marami naman magsasabi Yes, dito Ate na Cha. nag-aano na naman. Hoy, hindi ko nga alam kung kakain kami dito. Na actually matagal na po talaga nag-iaya si Gwen na ako. Ayan, thank you so much, ate. You know, Hindi sila nagtetipid. Oo, kasi... Pupunta din si Mami? Oo, punta dito. Sure na. Mami K, may kinimi. Mami Kay, baka naman nagantay. Mami K, oh. Mami K. Mami K, dalawa lang kami. Mami K, happy Pride. So, thank you, Ate Cha. I love you, Ate Cha. Siya din yung nagbigay ng kama ko, kaya okay. Tsaka, hindi ko kilala yon at saka hindi ko pa ayoko naman kasi Kain na lang tayo. Huwag na, wag na let's just spread the positivity and kasi sabihin na naman, it always, lagi naman ganun. Lagi naman. Oh, ayan ka na naman. Ismail na. I'm sorry, mas dead kami ni Ate Cha. Ismail na lang. Ayaw na pa ganun. Kaya kami love niya. May mga tao talaga na magugustuhan tayo. At meron din mga may ayaw sa atin. And that's okay. Dahil Diba? sa buhay. Tulad niyan, gusto natin makasama si Elan, pero ayaw niya kasi may iba siyang kasama. And that's okay. Lalo na endorser na siya ngayon. Oo, ng hot, malunggay, pandesal. Kasama niya yung boyfriend niya. Sige, nakasama mo para copyright tayo. Elan Castillo. So, antayin mo na, ito na yung nakasalang na siya. Pero wala ko yung mga... Ayun, trabaho din. Hindi naman mag... Okay, wild. Antayin na lang natin yung orders. Okay, so, ngayon, syempre kakain tayo. Ano ba yan? Ba't ikaw lang? Kailangan alamin natin yung mga nilagay niya sa lamesa natin. Ito ano to? Japsi. Japchae. Ha? Japchae. So, tanghol lang sa atin. Bestseller namin. I think this is potato. Ano tawag nila? Potato marble. Potato marble? Yeah, maliliit na po. Potato marble. Ayan. Siyempre, kimchi. Asawa ni Kimchi. Makatayo ka naman ba? Yan. Kangkong. Yan. Water spinach. Or kangkong. Kangkong sa ating mga masa. Radish to na. Ano yung sauce? Sorry. Very simple. Diba? Mas mabango pa sa hininga natin. And lastly, fish cake. Okay. Fish cake. Fish cake. Ayan. So meron pang ibang putahe. Ha? Yun na. Ito na siya, guys. Alam mo na Okay. Yan. So magluluto na tayo. Siyempre, while we are cooking, makunting chip-chip tayo, chismis at chicken. So this is pork, right? I think pwede natin yung sauce. Wag mo. Ako gusto ko yun sa inyo talaga. Ayoko pa. I love ano talaga ito, mushroom. Sarap Yeah. nito. Parang to.
So dito, meron daw pala sila, buti na sabi na nila bago pa kami umorder pa. Sa bagay, kasi sayang. Pag hindi na ubus, nagtatapon. So, kailangan maubos yung in-order kasi pag hindi na ubus, may charge. Sisingin. Tama rin naman. Para huwag tayong maging abusado na di porket ano, kuha ka ng kuha. Tapos pag hindi na ubus, nagtatapon. Sayang lang. Ang dami ng ubos. Oo. Maraming hindi nakaka-experience ng mga ganitong bagay. Sasayangin lang. I love this. Or yung iba kasi ang ginagawa siguro, tinitip. May dalangan. Hindi yung iba. Kaya nga bawal nga. Baka kasi yung iba ganun yung dahilan. Since auntie. Ganun yung ginagawa ba nila mga experts. Dito first ako dito sa May time talaga ng before pandemic. Pero naumay ako talaga dito. kasi yung lettuce. Hindi, every day. Ah. Oo. Palagi kami sa table. Pero ang sarap kasi gulay. Ako talaga may ako sa so, yung parang hindi ko siya, mahigil siya. Yung kinakainan namin sa Manila is 1,000 per head. Per head? May soup yun. Yung ano, shabu-shabu. This is chicken. Shabu-shabu. Yata yung spicy. Spicy. Palit tayo. Ay, hindi ka pala. Kumakain ako pero not a fan. Natikman ko na. Sure. And alam niyo guys, sa Taiwan, yan muna yung ulam bago yung rice. Last siniserve nila yung rice. Kaya hindi ko ginagalaw yung kanin. Kasi titake out ko rin yan. Sahog ko sa lugaw yun. Sayang kasi. Hoy, kailangan ko. Parang masulit ka. Pero mas lagay sa loob. Ang sarap. But, so let's talk about your itong pinagdaanan mo itong Friday. Kasi di ba nag-post ka na, ayaw mo na. Bakit? Saan ang galing yung decision? Parang bigla. Para yung sa mga devil eye. Na nagkaano. Bakit ko i-take masarap pag negosyo. Diba na-alarma sila? Mga devil eye kasi. Ano? Ay mag-research na. Kasi kahit ako, Shock. Emily, oo. Kasi syempre, regarding yung decision making sa business mo, ayaw kong panghimasukal kasi minsan, kapag nagtatanong ka, yun. Pero yung pag ganyan ang pipigilan ko ka. Ayoko, lalo na nakita ko yung emosyon mo noon. Talagang ano ka, na-disappoint ka sa nangyari. Sabi ko nga, okay na yun. Given na yun. Ganun talaga, may mga times talaga na, mama, Hindi, di ba may sakit din kasi ako no? parang wala akong gana. Sabi mo nga nang malong matalo na ako. Pero, dito na ako no.
OMG, busog-lusog. Samgyup, salamat, Ate Cha. Salamat po, Ate Cha. Dami namin nakain. Actually, ito na rin natin tala na ito. Enjoy ka? Busog ka ba? Nag-atin siya. Thank you, Oh, Ate diba? Cha. Oh. Lumigay na siya. Hindi ba kami tapos sa araw na to dahil Sabi ko kami gagawin. after this, punta na kami ng palengke. Malengke na kami. Para sa amin pa rin gatong So again, tuloy-tuloy pa rin po ang Wow Lugaw. Kung nag-trigger kayo, lang. Kasi na lang ito, gusto na lang namin ito kasi bawal ang may leftover. So for sure, maubos na lang namin yung step pa. Hindi ako nag-rice mga ma. Sabi lang naman ang hindi ubusin ang leftover. Yung Kaya, ang rice okay lang hindi kainin na. Kasi, yes. Wala niyo kung nakailang tissue ako. Na nagamit. Comment down below. Kasi pinaka-kunti. Ito lang. Ewan ko, article. So, i-comment nyo rin yan sa baba ko sa sa tingin niyo. Nakita nyo naman siguro kanina yung video, no? Meron pa tayong pa hyperlapse. Ang sulit. Well, siguro talaga pag pupunta kayo dito at least, diba, yun talaga. Pero sulit naman. Again, thank you so much, Ate Cha. Salamat. Ganito